Welcome back to my channel. And for today's video, vlog lang ang ganap natin kasi marami tayong pupuntahan ngayon. Ang vlog na ito ay ang aking artista treatments vlog kasi marami tayong pupuntahan na salon, clinics, para matry yung mga procedure na ginagawa nila sa mga artista. Malalaman natin sa vlog na to kung magmumukha nga ba akong artista after nito. So, good luck sa mga clinic at mga salon dahil mahirap-hirap ang labanan para sa mukhang ito. So, kung gusto niyo malaman kung kamusta nga ba ang bawat procedure na gagawin, please keep on watching! So, yung first na pinuntahan ko ay ang new lounge, which is ginawa sa Vivere Hotel. Kasi, parang may ganun silang promo na may kasama mo yung friends mo, magpapa-eyelashes kayo sa isang hotel. Go! So, eto na, mag-eyelashes na kami ni Martha. With the view of Alabang Town. Because sabi ko nga sa inyo, bira ko lang makita yan. Kaya perfect ng view natin dito. Yes! So, ito yung pinatanggal sa akin yung contacts ko. Siyempre, magagawitan yung sa eyes. And then, ito yung aking current eyelashes. Hindi siya sobrang powerful, guys. So, makikita natin later. And, isabihin ko sa inyo kung ano yung feeling ng naka-eyelash extensions na gamit nila. Magigising ka na lang ng fresh, di ba? Bet mo ba yun, Beshi? Pagising mo, pak! Ganda ko. Diba? So, ano pong gagawin nating lashes? Anong gusto mong look, ma'am? Well, maano ko naman. Ma-volume. Ganyan. Opo, volume na. Tapos yung size na ma'am, yung sasakto lang ba sa eyelashes niyo or gusto niyo mahaba? Pwede namang mahaba. 10 or 11, ma'am. Ah, okay. Sige, check muna natin ng 10. Ay, ano ba yun? Yung length yun, 10 or 11. So, iti-tape nyo lang to and then after, mag-start na. Yes, i-cleanse, ma'am. Okay. Ang tawag nila sa procedure na to ay yung antibacterial eyelash something. Parang ganon. Kasi yung lashes na ginagamit nila, hindi siya masyadong ng dirt. So, sobrang perfect siya sa eyes. And again, yung ginagamit nilang fibers ay sobrang gaan niya. So, I'm really excited. Talent yung ginagawa ni Helen. Naman, nakapikit, pero nagpa-vlog. Para ka na lang inaantok, tapos nang chika ka pa sa mga tao. Ganun. Cleanse na lang ng lashes. Ganyan. Feeling ko naman, pasok tayo sa shot dito. Pero after nito, pwede na kang mag-contacts. Opo, ma'am. Pwede. Okay. Hindi ka naman naluluha man pag Nagsusot. Hindi naman. 24 hours yun ang bago basta Okay. Bawal yung mga oil-based makeup, mascara, tsaka yung liquid eyeliner. Okay. Oo, hindi naman ako masyadong. Tapos pagkatapos nyo maligo, ma'am. Suklayin. Suklayin nyo na lang. Ang bongga ng aftercare. True. Hindi dikit-dikit kasi siya. So, ito na siya. Grabe, sobrang gaan niya. Mabigat pa talagang mag-falsies. Kahit mink yung gamit. So, ayan. Thank you, si Miss Janelle, aking specialist for today, for tonight. Ayan, inabot na kami ng kadiliman. Charot. Gabi na po. Oo. Ang next naman ay ang teeth whitening session sa Echana Dental Clinic. Thank you po sa Echana Dental Clinic dahil sa aking pearly whites. Unang na-feel ko during the procedure and right after, nakakangilo talaga siya. Mahanginan lang yung bibig ko, yung ngipin ko. Sumasakit siya. Pero kasi ganun daw yun para matanggal yung first layer ng pagka-yellow. Pero ito na yung teeth ko after. Siguro mga 1 month na yung procedure. Pero ito pa rin siya. Ganun na yung color niya. Ang next naman na pinuntahan ko ay ang basement salon. Thank you po sa Adobe Studios. So, they're gonna start coloring my hair. And, yan. They're just gonna add some highlights and some magic to my hair to make it more beautiful and to make it alive. Because it's so dead. So, yeah. I'm so excited. And I'm with... Hi! So, he's the owner of Basement Salon here in Siya.
I'm so excited. So, yan. Meron tayong 3 steps to achieve ay pang artista hair color. First is kukulayan yung roots, and then yung next ay yung highlights, and then yung last ay parang overall color. So, yan. I'm so excited kasi sobrang grabe. Roots is real. Yan, black na siya, and nagpa-fade, and it's super dead. So, here they use Aveda, which is 95% natural na hair products. So, it won't damage your hair na. So, yan. I-revive niya actually yung ating hair. So, yan. Kina-color na yung roots ko. So, ano po siya? Like, Very light ash black po. okay. Parang ililift lang yung syempre yung darker roots because we're Asians. So, kailangan siya ilift kung gusto natin maging ashy na blonde yung hair. Pero syempre, hindi naman nawawala na hindi siya mahapde. Talaga namang ang bleach po ay nakakaloka talaga sa anit. Pero tiis ganda lang, guys. Kasi kasama talaga yan sa pagpapaganda. After ng paggupit ko, na-shock ako. Kasi nga, umikli siya ng sobra. Pero na-appreciate ko siya after a week kasi talagang sobrang light na nung hair ko. As in, wala na akong split ends, sobrang ginupit. And yung bangs ko, mas maayos na siya. And the color, sobrang love na love ko siya. Nag-lighten yung color ng hair ko, siguro mga after ilang washes. So, hindi siya ganito ka-dark nung una. Hi guys! So, I'm malapit na sa Pretty Looks and I'm so excited kasi parang ito na yung pinaka-level up makeover. Wow, makeover! So, today we're getting the eyebrows and the nose lift. So, yes, I'm so excited! So, naglagay muna sila ng initial na anesthesia for my brows. Kasi nga, para hindi siya sobrang sakit na. Kasi later, pag humiga, maglalagay ulit sila. And then, yan. Hindi ko alam ano ang feel ko. Kasi I'm so scared, Char. Masarap talagang gumising ng hindi mo na kailangan siyang ayusin. Though, my brows, hindi naman talaga siya sobra manipis. Pero, it needs to be filled in. Ito na, guys. Ang road to success. Charot. Makakaaho na naman tayo sa laylayan. So guys, tandaan na po itong mukhang to kasi baka ma-miss nyo na yung quite a while. Oh my God! Oh my God! Ang ganda! No joke, sorry guys. Oh, ewan ko magkano. Something natural. Oo. Uulanin na naman kayo ng mga selfies ko. So, ganun lang kadilis yun, guys. Ang ganda! Oh my God! Sinide-define talaga yung bridge. Oh my gosh. Nakakatuwa din kasi sobrang bait talaga ng mga tao sa Pretty Looks. Kahit ang daming tao, sobrang busy nila, talagang full sila ng attention sa iyo. Tapos yung aftercare na tips nila, talagang may session kami ni Miss Blair. So, super thank you, Miss Blair, kasi ang galing niya talaga and super friendly. Kasi first time ko magpa-microblading, pero hindi ako natakot magpagawa. Oh my God. Ang ganda ng stroke. Ang ganda. Oh my gosh. Sobrang
lang. For the first 3 days, this is going to be very dark starting tomorrow. So, it's going to be darker than this at tomorrow. And then for the first 3 days, quite prominent. On the third day, it's going to start to cool off. When it peels off, do not force it to cool off. Just let it be when you take a bath. That will just fall on its own. Because by then, you should expect 40 to 60% lighter than days. Okay? And then just in case you need to darken or to thicken or to improve anything, let me know. We can do that after 6 weeks. Okay? Tapos po yung sa nose. Yung sa nose, yung 6 weeks din. Okay. 6 weeks after yung lahat. Lagyan kami ka ng konti tayo sa atin. Konti ako na lang ako kanya. Right, kailangan po apply. We will apply that for you. Okay. Na-apply ba yun? Sobrang nakakapanibago kasi hindi na ako, nare-realize ko na ngayon na hindi na ako mag-browse everyday. So, I'm super, super happy. And, syempre, ang perfect na ng nose natin. Wow! Yung bridge, sobrang laking difference. Nakakatuwa. Lastly ay aking session sa French Tips Organics na salon sa Mega Mall. Masasabi ko lang sobra talagang sulit ng paraffin wax sa hands and sa feet kasi naglambot talaga yung kamay ko. So this is it for my treatment with French Tips here in Mega Mall. Ang ganda ng color na napili kong bago. So, this is the final look after ng lahat ng procedures na ginawa sa akin. And ngayon naman, kayo ang mag-comment down below kung ilang artistability stars ang deserve nitong look na ito. See you guys on my next video. Bye! Bye!